basta-basta to. Bibingka. Ayan. Mama. Dito lang bibingka. Niluto kami ng bibingka, guys. Ayan na yung kinalabasan dyan. Ayun sila. Puntahan natin. Ginagawa nila. Init! Ayun, ang bibingka. Mamang. Nagawa na kami ng bibingka. Ito siya. Sana all kita ang Biscuit. sexy. Ayun na tunay na sexy. Grabe, napakainit ng ano ni mama ko. Ganyan pagkagawa ng bibingka. Bisaya version yan. Wah, kumutuan. Oh, gede sila magulo. Ayan. Hindi basta-basta to. Hindi ka. Kailangan hindi ka nag-ano. Kailangan hindi ka nagsasabon ng ano. Kojic. Sunog ang nguso mo. Sunog ang mukha nyo, guys. Sunog ang muka. Kung may ginagamit kayo sa mukha, ay pang aircon lang. Ayan, napakainit ng bibingka. Meron sa ilalim apoy para to may toasted din sa taas. Ayan. Diba? Kabilaan yung apoy sa ilalim at saka sa taas. Ramdam mo yung init. Init na nga lang. Ah. Kung may ginagamit kayo sa mukha, ay pang aircon lang. Ayan! Wow! Yan namin. Ang maglalako niyan, walang iba kundi ako. Ayan. Lalako na kami ni Titian. Nilista na siya ng Ilang kay GC? ma-order sa amin. Nilista na namin. Bayad dem. Ilang kay GC? Dalawa, tapos isa na kay Pato. 60, 75. Isa lang kay GC. Tapos kay Hindi, Pato. dalawa. Sino nagbayad? Ilang kay Pato? A few minutes later. Ayan guys, ayan yung bibingka. Maglalako ako. Sama ko sa Titintin, maglalako kami dalawa. Sa dilis daw. Sa Tites? Oo, isa na yata sa kanya. Ayan, ready na ako maglako. Meron na po ako nalagyanan. Tetes, isa na. Isa kay Tetes. Titikman ko yung bibingka para siguradong Bumaliit.
Ito yung mga ano, yung unang luto. Okay lang? Lalo ko. Okay lang yan? Sarap. Luto ni Mamang. Sino to nagsabi? Maraming bibingka. Ha? Hoy, hoy! Oh. Ito, oh. Ayan na po siya. Hindi na Sarap yung bibingka. Tignan nyo guys. Wala may kain na, Bea. Mukbang bibingka to. Hindi na nagnako na Mayari yan, mukbang mayari. na eh, no? Mayroon yan, eh. Wala pa. Hindi na ako maglalako. Magmumukbang na lang. Mukbang bibingka nga po pala. Ayan. Kanahalan, me. O, Bea, kain pa. Para masawa na, sige. Di pa ka nakakawan? 15. 15. Sarap. Ha? Oh, ilan? Isa lang. Inom ka tubig siya. 15? Di pa. Kaya na to. Hindi mo dyan. Bayad na si Jinjin. Jinjin nga. Hindi yung Jinjin. Jinjin. Yan na, let's go guys. Maglalako na kami. Bye-bye.